what's up mga kagamba? So, shoutout muna. Bago tayo magpalaban, shoutout muna kay Damang Vlogger, kay Gagambal TV, kay Jake Vizcara, kay Merjan Somo from Iloilo. Yun. So, yun guys, magpapalaban na tayo. So, yun mga kagagamba, ito yung paglalabanin natin. Pakita mo. Parehas itin. Tsaka ito yung isa. Ito yung isa.